mangkukulam na si Ohana. Gumagawa siya ng mga gamot at mahikang pusyon. Isang araw, binisita siya ng reyna sa kaharian ng amihan at nagpagawa ng pusyon ng mahika. Wawa! Ako! Ng pusyon! Opo, mahal na reyna. So, gumagawa ako ng pusyon ng mahika. At kahalderin ito, may mahika. Bulak-bulak ng karagatan. Ng malunggay. Saging ng biseto. Maging ito ang pusyon ng mahika. Tubig. Mabibigay mo ba ang inyong hiling ay matutupad? Salamat! Pusyon ay na... Ito na mahal na rin ang pusyon. Mahal ako. Salamat. Ang hande. Ang palaso. Ikilang ko. Ang prinsesa, anong ginagawa niya? Sasabihin ko ng mangkukulam. Kulang! Ang prinsesa, sinisita niya ang hardin sa palasyo. Ano? Opo! Gumawa ako ng antirobe or ang pangtanggal. Ipapadala ko ito sa iyong bansa at ihahabis mo ito sa prinsesa. Magawa na ko! Ipadala mo ang antidote kay Amina. Napadala na ng mangkukulam ang antidote. Nagtatanim ang mahiwagang prinsesa ng Tatanim ng mahiwagang tanim ang prinsesa. Palaso niya.